Ano na? Register ka pa? Hindi na. Ay, papirma pa natin ito doon. Saan? Ah, may pirma na to. Diesel and charge. Okay na to. Okay na yan. Yung likod, baka di yan maayos. Alin? Tali to. Bubuksan mo pa naman sa Lord. Ano si Romel? Wala pa eh. Ilang truck ba doon? Isa lang. Ang biyahe na doon is? Ano sila? Lima sila eh. Right na. Dalawang truck yun eh. Bukas yata ano? Phoenix, dami. Diyan sa Camunex. Ako sa Munich. Dami. Trailer yan. Dalawang trailer yan bukas. Dito muna ako pabiyahe ha. Ano? Walang Bicol. Supermarket. Walang Bicol. Wala pa. Mas marami stock. Wala pang loaded din. Tapos muna pala ito eh. Wala pang loaded. Ah, pinapirman mo na kanina to. Yan, manaya na yan, no? Loading. Dito yung charge ano. Saan? Diesel ano, yan. Meron. Meron na yan. Cancel na yan eh. Cancel. Mechanic in charge pala, wala pa. Ano? Mechanic in charge. Ah, hindi na kailangan mechanic yan. Wala. Ba yan? Wala ko po yung happy to. Ha? Babalik na naman tayo. Kailangan pa ba yan? Hindi, lakarin mo. Kaya mo. Kailangan pa ng ano to, magagawa pa tayo ng No. yung diesel ano. Yan. Hindi na yan, cancel nga yan eh. Ay, mamaya, pag pinabalik tayo, babalik na. Cancel yan. Hindi ka nagagawa ng ano yan, yung checklist yan. Este. Ayun mga dragon. Dito muna biyahe natin sa Mapulang Lupa, Valenzuela. Ano pa, Romel? Hindi nasabay si Romel. Si... Pasok muna na doon para maharang naman itong isa na ito eh. Ah. Muna dyan. Ulitin na naman tayo na ito. Ha? Kailan ka nakabalik? Kapag doon ang gabi. Anong ano? Babalik ka pa doon pag 40 days. Dito na, sa bahay kayo. Kadasal na lang ako dito. Yan, Mark Medico. Shout out. Dito lang biyahe namin, ano? Walang lupa. Andiyan yung ano ko. Ang aso ko. Maliit na yan. Eh. Yan pala siya. Kaya bante ko lang konti para ano. Para ano. Naglit lang. Abante natin. Yan. Mamadali yan eh. Wala, hindi pa magawa yung truck natin. Oh, wala pa tayong biyahe. Papabaya muna natin yung biyahe doon sa ano, mga bida-bida. Gusto nila ng biyahe. Ay, shout out kay ano, kay Jason Balbuena at kay ano,
steering wheel. Saka yung RR, Ralph 731. Wala talaga, Mel? Wala. Kaya ata papasok. Kasi kaso pa sana nga ako sa ano eh. Sa munisipyo para makakuha ko sa ano eh. Hindi ka nag ano. Hindi pa nga eh. Ano? Tawag dito? Oriel ba yun? Oo. Sayang yun. Tapos sa DSWD kasi corpus yung asawa ko ka. Oo, yun. Lahat, nasikasa mo agad yun. Baka dapat Hindi ka na muna dapat pasok. nagpasok. Malaki yun, makukuha mo doon. Ay, laki ng bayaran ko eh. Umabot ang 67 lahat yung gasto na. Malaki talaga yun, sa barko pa lang. Sa barko, wala akong binayaran. Bakit? Kurinaryan, tinaga ako. Kasama na yun sa ano? Oo. Dito sa Coronaryo, Maritay City, binayaran ko rin kay ano eh. Hatid lang doon sa pier sa Batangas eh. Oo. Tapos yung taong, tapos yung service, Maritay City lahat eh. Maritay City, 47.5. Sabi ba, buti yung binayaran mo na nung ate nila. Sige, wala ko, bayaran ko rin dyan. Yung abuloy namin na umabot ng 20 dito, yun, nanhiram na lang ng kulang. Sa ate nila, yung panganay nila. Yung padala. Gusto naman nila sila kunin panlibig eh. Oo. Ay, wala akong tira. Ito lang yung abuloy namin na lahat naso eh. Nakano kami dalawang gabi ng 20 cents ano eh. Abuloy lang dalawang gabi. Doon pa, 10,000 doon sa ano, sa service ng St. Peter. Living lang yun ha, paghatid na sa ano, Oo. 10,000. Lapit-lapit ang inatira ng, tapos yung lagayan ng pinatungan ng kabaong, tapos yung ilaw, yun lang. 10,000 na kaagad yun. Yung mga anak mo, nandyan. Andyan. Hindi mo, nag-aaral pa, di mga tapos pa yun dito eh. Hindi, naagapan nyo. Hindi yun naagapan. Kung ano lang kung yung ambulansya lang mayroong ano, walang kasi yung ambulansya, driver lang, walang na-first aid eh. Kundo. Paano maano to? Pagdating namin sa ano, sabi, bakit ang tagal ano nyo? Ano makatagal na traffic dito, tapos yung ambulansya di makaano, pasok. Binuhat mo na ka dyan, no? Dyan sa ano? That's why, nag-first aid man lang nun eh, habang tumatakbo yung ano eh. Binugumba yung ano, puso para hindi naman wala. Yun din ang ano nun eh, kulangan eh. Walang, kung ambulansya na gano'n, wala man lang nurse na ano. First aid eh. Agad ang nakuha mo kayo ng mga 2,000 lang yung ano, Ma'am Raquel, wala pa daw doon sa ano, di pa nakakaltasan. Kala ko nagpagaltas na. Wala, di pa daw nakakuha. Nakuha mo naman yan. Napulis naman na Hindi, makaltas. nakuha mo yan. Kaltas mo. Ngayon pa lang daw, ano, ngayon pa lang magkakaltas. Oo, 2 linggo na, ngayon pa lang magkakaltas. Laki naman yan. Kaya ba yan? Project niya. Paano? Bawas-bawas yun. Mabayad nito sa kapatid. Sa atin nila. Buti may pira yung Pira naman yun. Ay, ano yun? Pira yung atin nila. Kaya buo. pinadala sa amin ng ano,
nagpadala ng 24. 27 pala. Para mabayaran na yung dito nga papunta sa Batangas. So, sa pier, sa ano, sa barko walang bayad ng patay. Wala. Wala, sabi nga nila, mga lagay babayaran. Wala pala. Pero ano lang gano'n eh, magtitik ko eh. Ano lang, kung nabayad, pamasahin ko lang. Magtawid. Hindi sa kinarga yun. Ano lang, sa lobby lang ano. Tabi lang doon sa mga, sa gitna lang, sa gitna lang nilagay. Mga truck, mga kutsi. Oo. Sa gitna lang. Nakasakay sa ano? Oo, nakasakay sa Roro. Ganun pala pag tinago-tago mo, doon ka mamahalan daw kasi pag nahuli kayo, mahal na mabayaran nyo. Pero yung talagang ano, yung kapakita mo lang na walang bayad daw. Wala. Oo, sabi nung sa akin, maganda pang gawin mo ganito pag ano, may patay kayo eh. Kinakarton lang yun, kabalot na kakarton lang ng ano, binabox. Yun, alam na nila yun pag gano'n nakalagay eh. Walang bayad. Kaya sir, magkano bayad dito? May dalawang pera doon. 4,000 dami nila. Pabayaran bro. Ano, kasi 2 plus. Ayun, nagbayad lang ako doon sa ano, Kariton. Pumunta sa loob ng barko. Wala din nga yun. Binigyan ko ng 500 sa binibal. Bakit binigyan 500? Bayad nila nga binibigay dyan eh. Mga porter, tawag nila. Yun saan? Yung talang tao nila na daw naghatid ng mga gano'n. Hindi ba, sabi ko, hindi ka mo nagsabi sa akin, kachat kita na pag pinorter, kahit magkano lang bigay. May bari binigay ko, tuwa-tuwa yung mga dalawang lalaki. 20. Tuwa-tuwa yung dalawang lalaki, sabi niya pala, tuwa-tuwa talaga yun. 500 pa lang binigay mo eh. Oh, tabi ka kung boss. Sagi pa kita dyan. Yung gusto mo, yung mga anak ko doon, mag-aaral daw sila eh. Oo, pag ano, di may magbantay doon mo na lang. Kaysa dito. Doon na sa atin nila, gusto doon yung mga atin nila doon. Dito sa Cavite. Atin nila doon sa Mindoro. Sa Mindoro. May teacher kasi yung atin nila yun. Mataas ang ano na eh, tungkulan sa school eh. Kaya, school, bahay nila, tapos school, dyan high school, tapos yung elementary dito. Ano lang. Eh, anak ni Val, tuwa-tuwa lang doon, matataba lang anak ni Val doon eh. Tama. Kaya ako lang ng ano, dapat doon na kayo tumira eh. Okay, pagtapos dito, doon. Padala-padala ka lang. Kaya ano ko yung katabi na lupa ni Val kasi hati sila ng masawa ko niyan eh. Kay Val, nakatayo na si Val. Ang kulang na lang kay Val, bubungan na lang ni Val. Kaya ako mag-unti-untihan ko ng hollow blocks para matayuan. Dapat noon pa eh. Nagkaroon ka doon. Siguro di sa ano mangyari sa itong ngayon. Ayaw din kasi niya nandun kami eh. Ayaw niya yung siksik-siksan yung sa mga kapatid niya eh. Yung ang anong galing niya. Ayaw talaga yung siksan sa mga kapatid. Ang tunog niya ito. Muffler yan. Ayun ba talaga ang tunog niya? Sira niya yung muffler yan, bukas na. Labas siguro to. Up. Ay, papasok. Ay, papasok. Hindi ano. Layo naman ah. Papasok yan dito. Saan? Dito. Abutin ka. May papasok dito. Dapat sinabi nila. Dapat pinahito mo na malayo. Abutin to. Abutin yan. Abutin yan eh. Parahin mo muna dyan para di ka ano. Gago rin itong isa, sumunod din eh. Oh, sandali. Papasok yun oh. Ay. Wala na. Uy,
batiin mo na, boss! Alam, may papasok ko, hindi makapasok yan. Dapat doon ang para sa unahan. Kaya nga dapat doon magpapasok dyan, doon sa unahan dapat. Kasi ang alam ko kasi dito, kung kaliwa. Oo, nandun kayo. Dapat doon nagpara. Layo-layo mo para eh. Dapat. Bubuk ka, hayop ka eh. Ito yung pahin natin, hindi mo lang pinara tayo. Kaya na tayo lumampad. Tagilid ko. Uy, alam mo yun pala may papasok doon sa kanto, dapat doon na para sa unahan. Doon pa nga, sabi ko, di tayo pinalampas ng pahinante. Yung pahinante naman, nakatunga nga, mali yung pinara tayo doon. Nagpapasok pala sila ito. Uy. Mas din yung ano na yun, pagkasilipong pala yung hindi mo na pinara. Wala sa hulog yung mga yan. Silpon lang ako. Magaling manghuli, yung trabaho, di naayos. Magaling mo manghuli, pero pag ano, hindi nyo inaayos ang traffic. Kaya ka lang magkamali ka. Nakakahuli eh. Kaya ka lang nila magkamali. Kung nagkamali ka, huli ka. Doon tayo po rin sila. Nagpapulang lupa tayo. Traffic pa rin eh. Ganun din. Mga tuwira ka, sabihin sa'yo, arrogant ka. Puta. Hindi, mga katwirang ka, mas tama eh. Wala, layo ng ano niya. Malay ko ba? Paparahin niya tapos may papasok doon sa gate. Sa kanto na yun. Wala namang nakita papasok eh. Eh, painante, hindi naman ako mimik. Hindi nga nagano yung pahinante. Huwag ka mga ganyan, alerto. Si JB doon na pala ba sa paggawa ng tube ice trabaho. Sino? JB. GB. Pahinante dati. Oo. Mga tube ice. GB ka. Si JB na ano? Valencia, ano? Valenciano? Valenciano. Valenciano. Villasencio. Nasa Batangas yan eh. O, Villasencio. Nasa Batangas yan. Batangas siya, pero paggawa ng tube ice na trabaho, dito sa palengke. Nag-iisda yan sila eh. Wala na. Dito na siya nagtrabaho. Wala na.
na sila nagtinda ng isda. Baka di na siya mandun. Yung mga binibenta ng mga tube yung sako-sako. Oo. Nabalot nila. Yan, ang gawin ni Romel, magkukumute at punta ron. Marami. Taba lang na si Baldon niya eh. Si Mindoro. Doon lang yata biyahe niya, Batangas. Batangas to Mindoro. Oo. Tangas to ano. So, diyan sa Bungabong. Oo. Doon yung ano. Diyan, dalawang bagsak niya siya. Isang bagsak lang yung ano nila, simento. Yung trailer pala yung ano niya eh. Trailer. Hanggang dulo sa may drop side. Oo. Pinapantay lang kasi putak. Pinuhin mo yung paniwala. Ilan? Sigat. Kahit ganun lang ang ano raw. Umabot na ng 37 tons yan daw yun eh. Ganun lang hanggang doon, di ba? Yung may drop side na bukasan. Oo, mamigit yan. Tapi na 37 tons. Ayan eh. Okay, nung ano yun eh. Ilang araw din siya nakababa eh. Kano biyahe niya doon? Oo, kapag ano biyahe. Tanong saan. Sabi ko, maghanap-hanap pa malaking ano dyan. Mababa na bigyan. Okay lang yan, hindi naman siya. Uwihan siya doon. Oo, yan ka. Habang di na binababa yung truck niya, uwi siya doon sa bahay. Doon, nasa bahay ng kapatid niya. Upahan din siya doon. Hindi po, wala pang bubong yung bahay niya eh. Ano eh. Sabi, pag nabumuhan daw, lipatan na niya. Ang preno nito. Nabiyahe ng Isabela to. Oo, pilihahin nila yung sinasalan ko ah. Parang linggo. Hoy! Disparo! Ano yun? Disparo. Baro. Asal na yan dyan. Regular na yata yan dyan. Shout out! Paring Jason, shout out. Good morning. So dito lang, kapitbahay lang namin yung biyahe namin dito. 2 kilometers. 2 kilometers, malapit lang. Pero abutin kami nitong ano, ating gabi. Napakatagal ng deliveran nito. So, okay lang. Bukas dito pa rin yung biyahe namin. Malapit lang. Siguro may tumatalon siguro dyan. Ilang ginaharang oh. Saan? Yeah, yung tulay na eh. No? Ah. Mga balay mo, tumalon din. Tapang ng enforcer ah. Ay, hindi ko siya sasagutin. Ito para, yung penalty, di ba? Sinabi na parahin mo yun sa una para makaano eh. Nagpiran tayo eh. Ano para? Yung kasama ni Disbaro. Ha? Yung kasama ni Disbaro. Yan? Tatanong, pupunta ko nga sa bahay nila yun. Pero kung may hiring yan, kasi yung bilas ko eh. Ah, gusto mo drive? Pasok dyan. Malilit lang na truck eh. Mga Grabe na matigas ang cambio nito. truck siya yung ano.
Paubaya ko muna yung biyahe doon sa ano. Mga magagaling doon. Bakit? Ha? Bakit ka nasiraan? Maraming magagaling dyan. Kaya paubaya ko muna sa ano yung biyahe dyan. Kaya naman nilang biyahe. Sabi ko, Ma'am Raquel, balik na ako dito. Kunin mo na ako ulit. Sabi mo. Oh, kulang siya driver. Kulang naman siya driver eh. Oh my. Nakasama. Ano? Oh, pare. Biyaheng ano to? 2 kilometers. Putik, hindi yata ano yan ah. Ha? Hindi yata tambot yan ah. Ba? Amoy na? Mapler yan? Ha? Mapler. Tingnan na yan. Parang kala mo, kakatok na eh. No? Nahulog. Nahulog yung... Ano yun? Nahulog mo? Shit mo? Agoy. Nurok na. Pero, Ay, naayos. Tapos nasiraan. yan. Umuwad eh. Buti wala nang laman. Pumangat siguro eh. Hindi yan. Kaya traffic. Hindi yata kaya ng atake ng Raker. Kaya siguro nagkano yan, nagkano sa... Ano, nagkano natin yung... Puso. Jack to pa rin, Jack. Jack. Mga palakpak yung ano, tambutso eh. Jack to na forward. Hey, Romel. Kabilaan ng service road oh. Pati inlet, service road na rin. Naka-online. Kasi, chat mo lang.
Pilot test na yan, di ba? Oo. Ang karga nito. Tubig. Gas. Grabe naman tigas na ng ano nito. Tigas ng kabyo. Ruby ka na, di ba? Ha? Ako bakit sabi sa Si kabyo to. Power steering. Ay. Ano yan? Magkano yan? Tay? Magkano? Dalawa? Ice candy. Ah. Masarap. Masarap ice candy niya. Maliliit lang pala truck na yan, disbarro doon. Eh, si Julius, di na doon, ano? Wala na.
yata yan. Hindi, ibang ano lang yun. Hmm? Ibang kumpanya. Parang dito lang sa may, ano may dito. Uy, uy. Bigyan mo. Uy. Labasan kasi ng mga truck. Labasan ng mga halimaw. Traffic. Agad. Kabila. Napunta mo ba si Butero? Ha? Zero din siya. Alis lang yung pumasok ako dyan. Tay, saan na ba yun? Doon pa sa baba. Baba mo dyan. Paano ito? Dyan.
la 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 la. Eh, punta kami dyan. Pag maaga alis, nakakapasok na ba ganun? Hindi ko lang alam. Win-win! Init na dun, no? Atras yata yan. Ano boss, kaya o hindi? Tricycle. Ayan yun, yung kulong-kulong. Alanganin siya. Ang din yata driver. Sagiin mo na pag ayaw alisin. Hindi, kaya mo na yan. Nanay, dumaan eh. Hop! Bago. Ay, lalabas lang pala di pala eh. Ginagawa niyo, boss. Obstruction na yun, boss. Agoy, tama. Hindi kaya yan kasi may tricycle doon, no? Marunong ba yan? Parang kumakadyot-kadyot, ah. O, di kita, hindi po yan. Hindi makadaan yung ano na yan, no? Kotse na yun. Bante ka na doon, tago ka na muna doon sa lolo. Yung prakan mo na dyan, yung aska. Banda ka. Dami namang karga niyan. Ano yan, GNT? Oo, GNT nga. Dami yan. Matulog ka sa abor, kusina ka. Matulog ka talaga. Oh. Mahaba yan. Sige, palo mo ng konti yung ulo mo. Yan. Agoy, puno pa. Ay, yun lang. Yan ang problema natin. Puno. Munchal na to. Ano ba? Butas yan. Lihar, tingnan ko nga doon sa ulan. Patay. Puno, boss. Kunti lang yan. Sige, mauna ka na nga. Madali ka eh. Pila nga eh. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Parada lang yata to. Yan ang mahirap dito. Mamaya may dumating na mga enforcer. Ticket ang labas natin dito nito. So kahit dito kasi sa loob, may mga nanguhuli dito. May naninikit dito kahit nasa loob na. Kapag may nagreklamo ng mga tricycle driver, may pupunta na enforcer dito. Sakop kasi ng Valenzuela to.